Japan. Paalis na ulit kami. Pupunta naman kami Singapore. Pero hindi kasama si Dodo. Kami lang Nancy. Tsaka si Kuya, tsaka yung family niya. Iwan Dodo! Gusto mong pasalubong ko. Laksa. Laksa. May pa-headset. Also, please fasten your seatbelt over your blanket so our crew can easily see that you're safely strapped in. Raven, lay down down. Remember to put on your own mask. Let's eat. Kain tayo. Ano sa'yo, Ben? Ano? Curry beef, di ba? Sabi niya. Welcome to Singapore. From malamig na bansa, nandito naman kami sa mainit na bansa. May papawisan na po ang kilikili ni Nancy. Present. Ako rin po, pinagpapawisan na. Ay, halata. Kita ko. Ayan, kita nyo ba yan? Ew. Ewness. Andun na yung falls. There. Mamaya pupunta tayo doon. May tren. Nice. Lapit tayo doon sa gitna. Oh. Dito maganda mag-picture. Wow. Ay, ganun pala yun. Malalim sa gitna. Papunta naman kami ng Terminal 2 para kumuha nung tourist pass nung so, ayan, dyan sa kabila. Tourist pass ng train, bus, and then sana makabili kami ni Nancy nung tourist SIM para may internet kami.
Wow. Nasa Terminal 2 na kami. Oo. Ah, doon na po tayo. May tren na. Yan din. Dito tayo sa Macau yung kakilala. Nandito po kami sa Marina Bay Sands Hotel. Sabit kami ni Nancy. Kami wala kami pang check-in dito. Sabit lang kami. Wala kami pang check-in. Open! Oh, sorry. Wow. Wow. Wow! Wow! Ay, ulitin natin. Ulitin natin. Automatic yung ano. Wow. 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 Ang galing. And mag-room tour tayo. Ay, Sinara nyo? hindi pala ano. Nakasara? Hindi. Ah, isasara muna. Ah, isasara. Okay, ulit. Sige po. Take 2. Okay. Oh. And then, ay, naiwan si Nancy sa labas. Ayan, automatic. Opo. Ayan, tapos po merong 2 beds. And then, ang view natin is, ayan, ganyan. May desk dito, tapos may TV. Tapos, merong bar. May mini ref. Mini fridge. Ay, nakalock. May ano to? Wow, ano tayo? Ah, Press. ah, ito to. Kaya lang makaano ka. Ay, ganun. May Yeah, bayad. may bayad. Ay, wala. Ayaw. No, yeah, yeah. Ay, ano po, hindi nakasaksak. Siguro. May mga, complimentary. And then, wow, may pa-bathrobe. Is this ribbon? Oo, may J-bin yan. May slippers. May extra mattress. Uy, may plancha. Ganda din. Why don't you open the door? I've been waiting for you. Sorry. Sorry. Exploring our room. Yes. Ayan. It's very nice. And then, meron pong salamin na malaki pang OOTD. May pang OOTD po tayo dito. Ako wala. Ayan. But their toothbrush, it has marks. Wow. Tapos ito po yung toilet. Ayan. You can have even. At least there's hot water in here. Ayan. Yun lang po. Maliwanag pa rin. Oo. Maliwanag pero hindi masyadong maliwanag. Dapat. Then, ayan na. You use your slipper para hindi ka maano dyan. Oh, I want Yes. Oops. Punta muna kami sa kabilang room. Sa room nila kuya. Sisilipin namin yung room nila. ito ba? Bigat ng pinto. Ganda oh. Ang bango. May doorbell. Okay. Kaya pala sabi ni Jayben, ang tagal daw natin siyang buksan. Siya pala yung nagdo-doorbell. Oh, may doorbell pala. Lip. Opo, akala ko rin po. Ting!
Hello po. Bibisita po kami. Sa inyong room. Magro-room tour po tayo. Wow! Ay, wow! Wow! Ang ganda ng view nga nila. Yung gardens by the bay. Wow! Ganda. Dito sa bata matinis. Hanap muna kami ng makakain. Anong gusto mo, Day? Puro obi. Doon tayo. Walang rice dito. Ano kaya masarap? Yan, ito yung napili namin ni Nancy. Pang matakaw. Ayan. Masarap to. May alcohol ako dito. Magagawa tayo nito. Chili. Sige. Kain po. Kain. Laging libre. Libre na naman. Thank you, kuya and ate. From Japan trips hanggang Singapore trips sila gumastos. Ang oily ko na, Day. Sa Japan di tayo nakakagard na. May pa-welcome treat. Ayun. Dear guest, the housekeeping team wishes you a happy Lunar New Year. May the year of the rat fill you with bountiful fortune and good health. Gong Shifa Kai. Nagkatiyaan. Maghanap kami ng SIM. Sana may mahanap kami. Convenience store. Ba't ganyan yung boses ko, Day? Parang bagong gising. Ah, sakit sa tenga. Let's go. Hindi po namin alam kung saan kami pupunta. Lalakad lang po kami, hindi sa makarating po kami sa kung saan convenience store. Para po lang makabili ng SIM. Kung saan po ako dinadala ni Denise. Kaladkarin ka pala eh. Wow! Kaya nga sabi nung lola ko, Day, buti nakapunta tayo dito ng Chinese New Year. Oh. Kasi daw, marami daw talagang show at saka dito pag Chinese New Year. Masaya daw pag Chinese New Year. Sabihin natin kaya sa hinaba-haba ng nilakad namin, wala kaming nakita convenience store. Dapat nag-try na lang tayo, Day. Kaya nga eh. Ano, try tayo? Malapit na tayo. Magte-trend pa ba tayo? Saan tayo malapit? Diyan o. Sa Central. Alam ko may 7-Eleven dyan. Dyan kami nung kami ni kuya mo nung nanood kami ng show dyan. Wala kaming mahanap na kainan. Mga bar, tapos ang daming tao. Nag 7-Eleven lang kami. Ganda yan mamaya dahil yung show. Pagod ka na ba? Bakit tayo pa ako? Pero okay lang. Ako medyo din. Makarating na po kami dito sa Merlion. Wala pa rin kami nakikitang convenience store.
Ang ganda. Ganda ko? Hindi ikaw ah. Yung background mo. Inuna yung show kaysa sa... Pero... May mga bangka dito. Ay, nahuli siya, humikab. Ang laki. Lang bumili tayo, may nabili tayo. Shampoo, tubig. Mukbang. Mukbang. Banana mukbang. Banana mukbang. One for you. I like big banana. Big banana.